Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat ng ka-ECMI. Ako po si Ann Domingo, member ng ECMI Small Group ng Cabiao Chapter. Bago po ang lahat, ipurihin natin ang Panginoon sa pamamagitan ng isang awitin. Naman po, magsimula tayo sa pamamagitan ng isang pambungad na panalangin. Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, nagpupuri at nagpapasalamat kami sa muli na namang araw na ito na iyong pinagkaloob sa amin. Sa buhay at kalakasang taglay namin ngayon, maraming salamat po. Dalangin namin na ang lakas na taglay ay magamit sa pagpapatupad sa mga nakaatang na responsibilidad sa amin. Salamat sa patuloy na provision sa aming mga pangangailangan sa kabila ng mga pangyayari sa kapaligiran. Naway gabayan niyo din po ang bawat isa sa oras na ito upang maisa puso namin ang mga aral na aming tatalakayin. Lahat po ng ito ay sinasamo namin
sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Muli po, isang magandang umaga po sa ating lahat mga ka-ECMI. For our today's devotion, aaralin po natin ang libro ng mga awit, chapter 128, entitled, Ang Bunga ng Pagsunod kay Yahweh. Mapalad ang bawat tao na kay Yahweh ay may takot. Ang maalab na naisi, sumunod sa kanyang utos. Kakainin niya ang bunga ng kanyang pinaghirapan. Ang taong ito'y maligaya, maunlad ang pamumuhay. Sa tahanan, ang asawa'y parang ubas na mamunga, at bagong tanim na olibo, sa may hapag ang anak niya. Ang sino man kung si Yahweh buong pusong susundin, buhay niya ay uunat at laging pagpapalain. Mula sa Zion, pagpapala nawa ni Yahweh ay tanggapin at makita habang buhay pag-unlad ng Jerusalem. Ang maging iyong apo, naway iyong makita rin, naway maging mapayapa itong bayan ng Israel. So, according po sa Job, chapter 28, verse 28. At sa tao ay sinabi niya, narito ang pagkatakot sa Diyos ay siyang karunungan, at ang paghiwalay sa kasamaan ay pagkaunawa. So, mahalaga po talagang may takot tayo sa Diyos para may limit po yung mga ginagawa natin at alam natin ang mga tama sa mali. Ang kaloob ng takot ay katangi-tangi kaysa sa paglaban sa kasalanan. Ang banal na takot sa Diyos ay madaling magdadala sa atin sa pagsisisi. Sa pagsisisi dahil sa pagmamahal sa anak. Pag-ibig at takot sa Diyos, sila ang dalawang matibay na katsilyo kung saan nagmula ang digmaan laban sa mundo at sa mga masasama. Naway may natutunan po ang bawat isa sa araw na ito. Inaanyayan ko po ang lahat na yumuko at manalang. Diyos Ama, maraming salamat po sa ibinigay ninyong pagkakataon upang kami muling matuto. Nawa ang mga inaral po namin ay maisabuhay namin upang makapagpamahagi pa ng salita mo. Nawa, Panginoon, ay gabayan mo rin ang bawat isa sa araw-araw at bigyan mo sila ng proteksyon laban sa mga virus sa kapaligiran. At huwag po kayong magsawang bigyan sila ng mga blessings dahil meron po silang takot sa inyo. Lahat po ng ito ay sinasamo namin sa inyo, Panginoon, sa pamamagitan ng iyong anak na si Jesus. Amen.